Yan. Okay. Good morning mga idol ulit. So nandito tayo ngayon sa anong bayan ba to? Bago Dasol. Ewan ko. Ayan. So dito tayo ngayon sa lugar na to. Pupunta tayo sa Dasol. Ayan yung ano niya, yung arko niya. Welcome to Dasol, home of quality salt. So tara na mga idol.
So, pwede magtanong, dasol pa ba to? Opo. Dasol pa. Thank you. Morning po. Ito mga barangay ng ano. Oh shit, ang ganda.
tayo. Thank you. Ayun o, open beach resort. Ito tayo dito sa open beach resort. Sabi open, so ibig sabihin free. Hindi ka alam. Ba't ganito yung daan? Dito yun, di ba? Okay. Hindi ko alam kung may entrance dito. Okay. Ganda rin dito, oh. Tara, saglit lang tayo mga. Pero may tao doon. Wait lang, karbuhin natin si Kuya. Sir, morning po. Magtatanong lang po kasi may nakalagay na sign doon, open beach resort. Opo, open na po. Ano to, free ba to? Na ano? May kwan po, may entrance. Ay, may entrance. Magkano yung entrance? 20. 20 pesos. Opo. Pero pag magpapapag po kayo kwan, 400. 400 kada isang ganyan. Opo. Ah, okay. Ano, walang tulugan dito sir noong sakali? Kwan pa lang po, gagawa pa lang po kami. Ay, bago lang ito. Opo, bago lang po. Pero kwan, open na po to. Open na. Pwede na pong pumasok. So yung pangalan ng resort, open beach resort. Hindi, wala pa po kasi kwan, wala pa po kasing pangalan. Pero kwan, open na po. Ah, open Pwede na. na Okay. pumasok. So saan magbabayad sir ng entrance? Sa akin na lang po ta, wala pa po yung kwan, yung boss ko po. Okay, sige. Kasi magbibideo lang ako. Ah, okay, okay po. Dapat, syempre magbabayad din ako. Okay, okay po. Sige po, Yes, sir. thank you. Thank you, sir. Okay, sir, magkaroon ka po dyan. Sige pa. Yan, so dito tayo. So yun, kaya pala open beach resort mga idol kasi open na sila pero wala pa daw pangalan. So tara, punta tayo sa may beach. Kuha ko tong sapatos ko, lagi na lang na yan, oh, ganda. Oh shit, 20 pesos lang yung entrance mga idol. Yes. Oh shit. Ganda. So ang magandang dito sa Dasol, ang sinasabi nila na nakapunta na rin kami sa Tambobong White Sand Beach. Doon yun sa Tambobong. Tambobong nga eh. So dito tayo ngayon sa Barangay Igya. So maraming beach resort din dito sa Barangay Igya. So ito, diretso to hanggang doon. Puro beach resort yan. So dito nga parang mura lang, 20 pesos lang yung entrance kasi bago lang, kakabukas lang. Ayan. So hindi na tayo pupunta ng Tambobong kasi may hinahabol akong oras mga idol. Ayan. So balik na tayo sa Termuts. Punta tayo sa bayan ng bayan ng Dasol, yung parang palengke nila, puntahan natin. Yung oras na ba? 7:22. Tayo sa bayan. Dapat mga 8 nakalis na ako dito kasi may pinapagawa sa akin, kaya di ko mapakita sa inyo yung Tambobong.
So, sa next sa mga videos natin, malay nyo, punta tayo doon. Diba? So, tara. Off ko muna yung cam. So, andito tayo sa may church. So, hindi malapit sa church. Tapos may nakita akong parang maliit na parang siya, mini palengke nila may mga nagbebenta. Meron din dito. Meron din lang. Pero maliit lang siya eh. Tapos may pharmacy din dito. Ano yung nasa dito? Check natin mga item. Wala na. Kailangan maliit siya na bilihan lang. May nakita pa akong isa eh dun sa bungad ng may nakita akong isa dun eh. So pupuntahan din natin. Taas. Buti na lang napaayos ko to kahapon kay Idol Obate Moto. Ganda lang takbo ng sasakyan natin yan. Burger. Okay. Dito na tayo. Take Holitz Burger. Yun Pattern. I want it. Yan. Ay, masarap. Try natin yung special. Yung Trio Kulits Special Aloha Burger po. Dito ako sa sa gilid ng church nila mga idol. So ate, ito po ba yung pinakabayan ng Dasol? Hindi po, sa poblasyon po yun. Yung bungad po no? Opo. Ay, doon po yun. Sabi ko na, pero parang maliit po na bayan din no? Barangay lang po ito ng Barangay po ng Dasol. Anong barangay po ito? Barangay Igya po. Igya. Igya pa rin pala to. Yung mga beach resort po dyan, Igya rin po yan no? Ano po, Makalang na po. Ay, Makalang. Akala ko Igya. Makalang pala yun mga idol. Makanyayo din. Ate, yung mga nagka-harvest po dun ng asin, nagbebenta rin po sila? Opo. Pwede pa akong bumili dun kahit 1 kilo lang ganon? Pwede po, may nadadaanan naman po dyan sa part ng Amalbalan. Opo, yung dito nga sa side na to, nakita ko. Parang nag-harvest sila ng asin. Ay, iluluto pa po yun. Ay, luluto pa yun. Hindi po. Yung mga nakadisplay na lang po dyan sa may, dito po sa may Amalbalan. Yun po ang nakasako-sako na. Ah. Pero pwede din bumili ng po. Kahit 50, ganun, 50 pesos. Pwede. Okay. So yung mga nasa parang hindi pa pwedeng bilhin yun. Hindi pa po. Iluluto pa nila. Pa po. Okay. Pupunta sana ako dun. Ito. Yeah. Sapo. Sapo. Pabili po. Asin po. Hindi, yung ito lang yung lang, tag 50. Dalawa. Okay. Ito, maganda ata pag parehas lang siguro ito. Ay, sorry. Hala. Tama. Hala, sorry ate. Ate naman. Ate.
Kunin ko na ito, nabutas na eh. Ano pa rin? May motorcade mga idol. Nabutas. Nabutas lang. Ano ba to? Motorcade. Wala lang, motorcade lang. Ate, nabutas mo. Sorry. Nabutas ka. Pwedeng pa separate yun. Ano to, te? 1 kilo to? Sobra po siguro. Sobra sa 1 kilo? Ay, ba't parang basa? Mahigit Ah, 1 kilo. mahigit lang. Paano po pag per sako? Nakakilo ba yun or hindi? Hindi. Magkano daw po pag per sako yung kasama? At yung pain ganito po. Pino, 350. 350. Ay, meron bang hindi pino, ate? Meron. Magkano yung ganun? Yung rock salt daw atin magkano? 250 per sako po. Ah. Yun na lang, yun na lang. Tali 100 po, no? Thank you. Yeah. Rock salt 250 per sako. Yung pino 350 per sako. So, check na natin. Ito yung hindi ko maano eh. Ay, ito yung pino. Ito yung pino. Ito yung rock salt. Mas ano siya, mas rough. Ngayon, yun. Alam nyo na yung price mga idol. Dito sa Gasol. Gasol yan, Pangasinan. Ito 50 pesos, may higit 1 kilo na. So tara, hindi na tayo. Ay, pupunta pa pala tayo sa bayan. Oras na. Dito nga yung bayan nila. Sol Public Market.
Tambobong Beach. Ah, may paradahan din ng ano, pupuntang Tambobong Beach. Okay. Okay. America. One way donut, ano? Dito tayo? Oh, sorry. May bus. Ano sa pala nila? So hindi pwedeng ipasok ang motor, diba? Pwede ba? Hindi ko alam kung pwede. So muna tayo.